Kamusta kayo, mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa pa nga nating tools na protractor. Okay? Ito. Ang protractor ay pwedeng mahanap dito sa ating toolbar. Ito, protractor. Pwede rin dito sa ating large toolset. Ito. At dun sa ating wala siya sa ating getting started, okay? So, ganito gamitin yung protractor, okay? So, halimbawa, gagawa tayo ng hagdan. Okay? So, sabihin natin yung okay, so, yan. Ating 110. Okay? Okay? 300. Okay? Time, sabihin mo na lang 5. Okay? So, ganyan sana. Ngayon, gawa rin tayo ng 110 dito. So, delete natin. Tapos, gawa din tayo ng 300. Dalawa. Tapos, 110. Okay. Okay, so, ganito. Parang gagawa ka ng guide mo. So, dito ang first point mo. Okay, so, pwede rin natin ulit gamitin sa ating protractor ang ating keyboard shortcut na left arrow, top arrow, left arrow, top arrow, right arrow. Okay? So, ang left arrow natin is along green axis. Ang top arrow natin is along blue axis. And ang right arrow natin is along red axis. So, top arrow tayo ngayon. So, yan. Blue axis. So, ganito siya. Ganyan. Ganon. So, limbawa, 15 or 30 degrees. Yan. Di ba? 60 degrees. Yan. Ganyan siya. Tapos lilinyahan mo na lang. Okay? So, ganun din dito. Protractor. Okay? Dito tayo kukuha. 30 degrees. 60 degrees. Oh, ayaw pala ng continuous. Okay, so ulit na naman. 60 degrees. Yan. Yan ang protractor. Okay? So, ganun gamitin yung ating protractor. Or, pwede rin yung protractor sa ganito. Halimbawa ay i-rotate mo yung iyong object at i-align mo. So, gawa ka lang ko mo. Ayan, ganyan. Sabi mong 15 degrees. So, ganyan siya. I-align mo na lang. Rotate. Command rotate tayo.
Ayan. O, di ba? So, ito yung degrees niyan. Yan, 15 degrees yan. Okay? So, ganyan po ang ating protractor. So, kung nagustuhan nyo po ang ating video tutorial ngayon tungkol sa protractor, ay paki-like, share, subscribe, and comment na lang po. At huwag niyong kakalimutan, i-click yung ating notification bell. Maraming salamat and God bless you all.